Kaya na presyo ang magkaon, kaya hindi nakabalibat ba? Dali kaon! Hindi man hangang suka sa? Labi lang. Wala, ikaduhan lang ako. Balik mo aja ya, kanila pwede. Grabe. Ay, dyan pala, nakukuha ng telepon. Dyan pala ka dyan. Yan, kita yung kukuk, boys. Alam ko kuha. Ikutan din eh, diyan. Diyan. Oh, hindi nagbato din. Ay, boss, naman. Katulad yan, kami niya. Napay mo kami sa lagi, di ko gano'n nga na. Di ko gano'n nga na. Hindi naman daw na, please. Okay, di ko gano'n nga. Yummy, oy. Taste na rin. Asan doon, kuya? Nagtama sa balde. Asan yung gila? Asan to biyan? Hindi, katong balde ba? Ato na. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.